Hi mga ka-online negosyo! Welcome back sa channel kung saan tinuturo ko sa inyo ang mga tech tips at online tools para sa digital success. So sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng sarili nyong website gamit ang WordPress. So kahit wala kang experience sa coding, so pwede kang pang blog, online store, business website o portfolio. So, sa simula ay libre at napaka-friendly sa mga baguhan. So, tuturuan ko kayo from domain to design. So, as you can see here. So, bago tayong simula, sagutin muna natin ang tanong na, ano nga ba ang WordPress? So, isa ito sa pinakasikat na platform sa buong mundo na gumawa ng website. Libre gamitin, which is open source. Kayang mag-host ng blog, e-commerce store, portfolio, at kahit anong uri ng website. So, merong wordpress.com hosted, which is my limit, at wordpress.org, self-hosted, and full control. Well, here, ang ituturo ko sa inyo ay self-hosted WordPress, mas flexible at mas professional. So, anong kailangan mo para makagawa ng WordPress website? Kailangan mo lang ng 3 bagay. Domain name, so itong address ng website mo. Your web hosting, dito nakastore ang files ng site mo. And then WordPress installation, pwede mo tong i-install sa loob ng hosting. Don't worry guys, napakasimple nito, sabayan mo lang ako. So of course, ma-register ng domain at hosting. Una, maaari kang pumunta sa Bluehost or SiteGround. Example, gamitin natin ang Bluehost. Pumunta sa bluehost.com and then piliin ng web hosting, which is WordPress hosting. Piliin ang plan, either starter or premium. Then piliin ang domain name mo, halimbawa, kainegosyo.com. So, bayaran gamit ang GCash, PayPal, o pwede rin card. So, after payment guys, may access ka na sa dashboard. And then here, ari ka na maka-install ng WordPress. Sa loob ng hosting dashboard, hanapin ang auto-installer. Piliin ang WordPress, ilagay ang website title, admin username, and ang password. Huwag kalimutan ng email, and then, click mo lang install. Within 1 to 2 minutes, live na ang WordPress website mo. So, maaari kang pumili ng themes dito guys, or tinatawag natin na template. So, iset up ang iyong website to i-access ang iyong WordPress admin sa yourdomain.com and then mag-login gamit ang ginawa mong username at password and then welcome sa WordPress dashboard. So, nakikita nyo dito. So, pwede mong gawin ang basic setup which is pumunta sa settings and then general and then i-edit ang site title at tagline. Maaari ka rin mag-search ng mga theme na gusto mo o naaayon sa kagustuhan. Then, tap mo lang yung activate strand and makakapag-edit ka na yan. So here, and then pumunta sa settings, permalinks, piliin ang post name. I-delete ang sample post at sample page para malinis guys. And then may color palette din sila dito na makakapagpili ka bago ka magsimula. So, sa pag-install ng theme guys sa dashboard, punta ka lang sa appearance and then themes and then add new. Pwede kang mag-search ng Astra, Cadence, or Hello Elementor and then activate it. So, pwede ka rin gumamit ng premium themes kung gusto mong mas creative ang layout. So, magdagdag ng plugins. So, sa plugin guys, ito ang mga tools para madagdagan ng features ng site mo. For example, Elementor, drag and drop page builder, or Yoast's SEO para sa SEO optimization. The WooCommerce, which is kung gusto mo ng online store, install and activate ka lang. So, gawin ang pages ng website mo. Pumunta sa pages and then mag-click add new ka dyan. Makakagawa ka ng home, about, services or products, or the contact us page. Makakagamit ka ng Elementor sa pag-edit nito. For example, the drag and drop. So, pwede ka rin gumamit ng premium templates para mas madali. So, as you can see here, gumamit ako ng template. And here, kailangan mo lang i-edit ito. I-set ang homepage sa settings into reading. So, you can test
it through mobile version gamit ang preview, and if you're good to go, you can click publish. So, after yan, live na ang sarili mong website. So tips guys para successful ang website mo. Regular na mag-update ng plugins at themes. Gumamit ng SSL which is HTTPS para sa secure ang site. I-optimize ang speed gamit ang caching plugin. I-back up ang site weekly and then promote mo ang site sa social media. Kapag na-maintain mo ng maayos, magagamit mo ito for blogging, business, or even passive income. Ayan, sana nakatulong itong WordPress tutorial para sa beginners. Kung gusto mo gumawa ng blog, online shop, o business site, WordPress ang perfect na platform. Huwag kalimutang i-like, share, and subscribe sa channel na ito para sa mas maraming tutorials about website, freelancings, at online negosyo. Comment mo rin kung gusto mo ng tutorial kung paano gumawa ng online store gamit ang WooCommerce. Salamat sa panonood and let me know if gusto mo ng other tutorial about this WordPress website.